Tiny and welcome to my channel! For today's video guys, isi-share ko sa inyo ang another tipid pang ulam at pang merienda recipe. And this is the Cheesy Tuna Lumpia. So let's go guys and let's see how I cook it and how's the procedure. Let's go! Let's cook it! So guys, andito na ang ating mga recipe na kakailanganin. Una, we have the lumpia wrapper, the carrots, the tuna, the cheese, kailangan din natin ng itlog, the sky flakes, onion, and pepper. Yan ang ating mga ingredients. So, ang unang-una natin gagawin, kumuha tayo ng mangkok. Meron tayo dito mga spoons. At ilalagay na natin itong century tuna. Wait, maghuhugas muna pala ako ng kamay. Para iwas germs. Ganun! Wait lang. Ayan guys, tapos na tayong maghugas ng ating kamay. Ang unang-una ay, buksan natin tong tuna. Lalagyan natin ito dito sa isang bowl. Actually guys, hahalu-haluin lang natin lahat ng ingredients dito guys. Bawasan natin yung isa ng tubig. Tapos ihalin natin dito. Dahil ayoko nung parang may mga bay leaf dito kasi hot and spicy yung nakuha ko na tuna, tatanggalin ko tong bay leaf. Dito na lang. Ayan. Next, itong onion, kalahati lang yung gagamitin natin guys. Kasi masyadong marami pag isang buo. Tapos, hiwa-hiwain lang natin. Ayan guys, pipinu-pinuhin nyo lang tong onion. Ayan, napino na natin siya. Kakaiyak tong sibuyas sa ito guys. Ang technique guys, maglalagay kayo ng asin sa harapan nyo para hindi kayo masyado maiyak. Tapos, ilalagay na natin siya dito sa ating tuna. Next naman, ito hugas na tong carrots na to, tsaka balat na siya. Anin na lang natin siya, i-grate na lang natin. Dito na lang natin siya diretso. Hindi na lang guys. Ayun guys, natapos na nating yadyarin yung carrots. Ilalagay na natin siya dito sa ating onion, tuna, tsaka carrots. Ilalagay natin dyan. And then next, itong ating sky flakes, dinurog na to guys. Ilalagay din natin siya dyan. The egg. Tapos, maglalagay pala tayo guys ng tansyahin nyo na lang yung ginisa mix. And then, pinch of salt. Tapos, halu-haluin na.
Medyo magdagdag pa tayo ng isa pang skyflakes. Dagdagan natin ng isa pang skyflakes. Ay, ano ba naman kung langaw na? Makikisali, hindi ka kasali. Ayan guys, nahalo-halo na natin yung mga ingredients natin. And then, pagkatapos ng egg, lalagyan pa natin siya ng pepper. Halo-haloin lang natin ng bonggang-bongga para maghalo-halo lahat ng ingredients mixture na nilagay natin. Ayan guys, ready na tong ating mixture ng tuna. Bango guys. Ang next natin ay hiwain natin tong cheese. Ayan guys, hiwain lang natin itong cheese na maliliit. Gantong size. Ayan. And then, next, after natin mahiwa yung cheese, ipilot na natin itong lumpia wrapper. So guys, baka kasama yung mga papel-papel yung kasama guys ha. Kuha lang ng palayan dyan. Ayan guys, meron na tayo dito mga natanggal. Kailangan ito guys dahil nakakapagod tumayo. Ayan! So, babalutin na natin siya. Ito ang ating wrapper. Ayan. Tapos, lalagay lang tayo ng isang kutsara nito guys. Ay, ang dami pala. Baka maumay. Bawasan natin. Tansyahin nyo na lang guys. Ganyan. And then, we're gonna put the cheese here. Yan ang papasarap dyan. Lubog-lubog natin sa konti. Ayan. And then, just wrap it like that. Oh no! Wala pala akong tubig na pandikit. Hold on. Kukuha lang ako ulit. Ayan, nakakuha na ako ng tubig guys. Kailangan natin itong tubig guys para madikit natin yung wrapper. Para hindi siya bumuka. Tadaan! Ito na ang ating first lumpia. Ito na guys, ang ating nabalot na lumpia. Cheesy Tuna Lumpia. Ipiprito na natin yan guys. At dahil meron akong sobrang lumpia, ginawa ko na lang siyang cheese stick. Lalagay mo lang itong cheese dito sa wrapper. Tapos, ibabalot mo. Super easy lang din ito guys. Ayan na, ang isang cheese stick. Ito na yung iba natin nagawa. Cheese stick. Okay. Lalagay na natin yung oil. Ayan. Tapos, hintayin lang natin siyang uminit. At ilalagay na natin ang ating masterpiece, Cheesy Tuna Lumpia! Ikat lang natin siya into 2 para mas madaling maluto.
ating cheesy lumpia. Ready to serve. Ayan, kita niyo guys. Ayan. At ito naman ang ating cheese stick. So guys, if you like this video at kung gusto niyo itong gawin sa mga bahay ninyo guys, don't forget to like and subscribe. Thank you so much for watching. Bye!